Ayan, so magandang umaga. Nakatutok kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Ako si Maxine. At ako si Joanna. Ayan, so isang oras muli tayo magchichikahan tungkol sa mga health events at health programs ng Department of Health Bicol. So simulan natin ang ating chikahan sa ating latest mula sa DOH Bicol. So Joanna, ano ang ating latest? Yes, of course, ang ating latest ay ang ating COVID-19 Bulletin number 2022-0014 na dated July 11, 2022. So ito po ay ang pag-report ng bagong COVID-19 cases na i-record mula July 3 to July 9, 2022. So for that week po, mayroong 121 na bagong kaso ng COVID-19. Ang ating cumulative case na po or total na bilang ng COVID-19 na record sa Bicol Region ay 59,393. So base po sa datos, mayroong na mataas na naman po ito ng COVID-19 cases compared sa na-record noong June 26 to July 2 na 82. So mayroon po tayo 47.56% increase sa COVID-19 cases. So ang ating active cases na po sa ngayon ay 428. So dumako po tayo sa ating distribution ng COVID-19 cases na bago na 121. So 121 na po yan. 26 dyan ay mula sa Albay, kung saan 14 ang mula sa Legazpi City at tigtatlo po ang Bakakay at Daraga. Tigdalawa naman ang Ligao City and Tabaco City at isa ang Kamalig at Ginobatan. Isang COVID-19 case naman po ang na-report mula sa Camarines Norte kung saan ito po ay mula sa Daet. Sa Camarines Sur naman ay mayroong 30 na bagong kaso ng COVID-19 kung saan 8 ay mula sa Naga City, 7 Iriga City, 4 Ili, 3 Libmanan, 2 ang Buhi, at Pamplona at tig-iisa naman ang munisipalidad ng Bato, Cabusao, Goa at Nabua. Sa Catanduanes naman po ay may bagong kaso na 22 ng COVID-19 kung saan 16 dyan ay mula sa Virac, 3 mula sa San Miguel at tig-iisa ang munisipalidad ng Baras, Batu, Viga. Ang Masbate naman po ay mayroong isa na kaso ng COVID-19 kung saan ito po ay mula sa Milagros. Samantalang ang Sorsogon ay mayroong 40 na bagong kaso ng COVID-19 kung saan 13 ay mula sa Sorsogon City, 7 mula sa Kasiguran, 6 sa Matnog, 4 sa Bulan at tigdadalawa naman ang Ubat, Cuban, Magallanes at Prieto Diaz. At tig-isa naman po ang munisipalidad ng Castilla at Irosin. At mayroon pong isa na natala mula sa ibang rehiyon sa ating bansa at kasalukuyan nandito po sa Bicol Region. Ito po ay mula sa Quezon City. Alright, so yan po yung ating mga bagong kaso ng COVID-19. So that totals to 121 for the whole Bicol Region. Dumako naman po tayo sa ating recoveries. Mayroon pong 79 na newly reported recoveries from July 3 to July 9, 2022. Kung saan sa 79 na po yan, may apat po dyan ay mula sa Camarines Norte, 29 ang mula sa Catanduanes, 11 from Sorsogon, 18 from Legazpi City, at 17 ay from Naga City. So ang total na bilang na po ng recoveries sa Bicol Region ay 56,350. So this comprises 94.88% ng total na record na COVID-19 cases sa ating rehiyon. Paalala lamang po yung mga recoveries po na hindi po nare-report sa ating Regional Epidemiology and Surveillance Unit ay hindi po nai-include sa ating report. So counts po ay updated base din po sa ating data reconciliation with the local SUs. Dumako naman po tayo sa ating deaths. Mayroon pong 15 or 15 na newly reported deaths from July 3 to July 9, 2022. Sa 15 na newly reported deaths, 14 po dyan ay mula sa Catanduanes at isa naman ay mula sa Sorsogon. So again po, paalala,
na ang report po natin sa deaths ay hindi po nire-reflect nito yung actual date of deaths o kung kailan talaga sila namatay. Reports kasi po natin for the deaths ay base po sa mga validated na reports kasama na po yung death certificates ng pasyente. So dumako naman po tayo sa ating COVID-19 vaccination status as of July 9, 2022. So ang ating coverage rate po ng ating target population, ito po ang ating target population na mabakunahan ng COVID-19 vaccine sa Bicol region ay nasa 5 million po. So ang naka-receive na po ng at least isang dose sa 5 million na yan ay 75.49% pa lamang po. For our target naman po na mabakunahan sa ating mga senior citizens, na isa po sa pinaka-priority natin for the vaccination, 67.74% of our target population pa lang po for the senior citizens ang nababakunahan. Sa bilang naman po ng fully vaccinated individuals for the region, meaning ito po yung nakapag-receive ng dalawang dose or nakakompleto ng dalawang dose ng kanilang bakuna o kaya nakapag-receive po sila ng Janssen na vaccine. So nasa 3,468,174 na po ang fully vaccinated individuals. Dumako naman po tayo sa ating individuals na nakapag-receive ng booster o kaya additional dose. So nasa 418,868 na po ang nabigyan ng additional dose or booster. So madami pa po yung mga pwedeng mabigyan ng booster. Kaya kung kayo po ay lagpas na apat or 3 buwan ng inyong second dose, pwede na po kayo magpa-booster shots. For individuals naman na nabakunahan, sa bilang natin from July 3 to July 9, 17,636 po. And yung nagbigyan ng booster for the week na July 3 to July 9 ay 7,705. So dumako naman po tayo sa ating healthcare utilization rate as of July 9, 2022. So ito po ay estado ng mga ospital po natin pagdating po sa COVID-19. So sa kasalukuyan po, as of July 9 po, ang nagagamit po ng mga non-ICU beds dedicated for COVID-19 ay 38 over 828 na non-ICU beds for COVID-19. So ito po, 5% ang nagagamit ng ating mga beds na non-ICU for COVID-19. For ICU beds naman po, mayroon pong 5 na nagagamit na beds out of the 77. So this is 6% po na dedicated ICU beds natin for the COVID-19. Samantalang mayroong 11 po na severe and critical admissions. So yan po ang latest na update natin pagdating po sa COVID-19 for the Bicol region. Max, meron pa ba tayong ibang balita from the DOH? Oo, syempre. So ngayong July nga po, meron tayong mga health programs at health events na ino-observe monthly. So ngayong July po, ating ino-observe ang National Deworming Month, ang National Blood Donors Month, Nutrition Month, National Disaster Resilience Month, Filariasis Mass Drug Administration Month. Meron rin tayong ino-observe na National Cardiopulmonary Resuscitation or National CPR Month sa day sa July 17 po yan. Meron rin po tayong ino-observe na World Day Against Trafficking in Persons sa July 30. Ang National Disability Prevention and Rehabilitation Week ay sa 3rd week of July. Ang National Allergy Day naman ay sa July 8. Ang World Population Day ay sa July 11 at ang Diabetes Awareness Week ay sa 4th week of July. So abangan niyo po ang aming mga social media po sa aming mga official social media pages. Sa Facebook po, nandyan po ang DOH Bicol CHD, ang Twitter at DOH Bicol at sa YouTube DOH Bicol CHD. So sa ating mga social media pages din po, makikita ninyo ang aming mga nirelease na mga statements, mga advisories at press releases. At noong July 8 nga po, tayo po ay nag-release ng isang press release o anunsyo kung saan in-announce po natin na ang mga na edad 12 to 17 years old po ay maaari na pong kumuha ng kanilang mga booster doses for COVID-19. Ayan, so yung mga edad 12 to 17 years old po ay maaaring kumuha ng Pfizer bilang kanilang booster dose. So kung 28 days na after
noong administration ng iyong second dose. If kayo po ay immunocompromised na 12 to 17 years old, maaari na po kayong kumuha ng inyong booster dose. Pero yung iba po na hindi naman po immunocompromised na 12 to 17 years old, kailangan nyo po maghintay ng 5 months after ng inyong second dose bago po kayo makakuha ng inyong booster dose. Kaya po, iilang mga lugar lang po sa Bicol region ang nagbibigay ng booster dose para sa mga 12 to 17 years old. Kaya makipag-ugnayan po tayo sa ating mga LGU kung available na rin ba sa inyong mga lugar ang booster dose para sa COVID-19. Iba pang balita, so ngayon nakahalata ninyo, tag-ulan na, nauuso na naman ang mga sakit na tulad ng dengue, kaya po pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na para po maiwasan natin ang sakit na dengue, kailangan po natin sundin yung 4S na strategy para po kontra dengue. So ang 4S na yan ay suyurin at sirain ang pinamumugaran ng mga lamok. Sarili ay protektahan laban sa lamok. Sumangguni agad sa pamagutan kapag may sintomas na ng dengue at sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak sa inyong lugar. So sa muli, para po makita ang iba pang mga paalala mula sa DOH Bicol, sundin lamang po ang ating mga social media pages na DOH Bicol CHD. So siguro yan muna ang ating latest mula sa DOH Bicol. Puntahan na natin ang ating magiging chikahan for today. So atin nga pong nakausap mula sa isang espesyalista mula sa BRTTH na si Dr. Jennifer Katubay at atin nga pong pinagchikahan ang tungkol sa scoliosis. So siguro wag na natin papatagalin pa. Panoorin at pakinggan natin ang ating naging chikahan tungkol sa scoliosis. Ayan, kung nakasigubayo sa sikahan ng mga pagsugal at ngayon na pagsusikaan natin ang tungkol sa scoliosis, mga kasama natin si Dr. Jennifer Katubay ng BRTTH. Magandang araw po. Good morning. Hello po sa listeners. Alright. Doktora, sa pinaka Ang scoliosis ay yung abnormal kondisyon na may abnormal na punta ng gulugod, or backbone, or spine. So yun yung mga term. Hindi siya yung usual na parang kuba lang. Pero talagang yung nagkakaroon, maging sa usual na curvature na nagkakaroon ng abnormal kuba ng gulugod. Pwedeng na-develop lang siya, pwedeng inborn, pwedeng sa adolescent, meron yan na sa side, meron siyang nag-uusap sa tinatawag sa may neck, cervical spine, and then sa may lumbar spine. Yun lang dapat yung mabilis. Parang kung sa likod natin, ang tawag doon sa dapa, sa lumbar spine. Dapat may ganun yan. Tapos scoliosis, ang nangyayari, pag meron siya, sideways, parang medyo nag-twist or medyo may head. So, yung mga space niya. And then, pag forward bend mo, minsan nakikita na may nakikitang naka-umbo na hindi siya yung usual na sinasabing sa ba o typical ang ibig ko, papalang uniform siya. Yung scoliosis, kita lang ng pag-stick. Kapila ang pwedeng nakaangat. So, yun yung mga abnormal or cancer ng gulugod. Okay, so now that we know yung mga basics ng scoliosis, ano po ba nakikita ang scoliosis? Ano ang mga causes mo? Ang scoliosis, pwede siyang genetic, so pwede siyang namamana, pwede siyang dahil sa ibang sakit, neuromuscular disorder, na meron din pwede magkaroon ng kasamang antibody, or pwede rin dahil sa aksidente. Pero sa iba, magkakaiba yan, pwede siyang mag-progress, pwede hindi na. So, kadalasan talaga, pag meron sa isang pamilya, meron iba pa, meron din. Kasi mataas yung factor na pwede siyang namamata. Ako mismo,
from my end, na-discover ko, scoliosis din ako, na-discover yan, high school ako. But when I look back, yung pictures ko, since grade 1 na Hawaiian dance, nakita ko na medyo nakaangat ko. So, pag gano'n, that's very early, hindi pa adolescent. Ang pwedeng sabihin ito ay yung kahit niya ay yung pantay. Meaning, nakuha ko mula sa bata. Dahil, hindi, very difficult, hindi modern sa akin. So, nung nakita niya na umbok yung likod ko, mataas yung isa din sa shoulder. So, doon na-detect na pero wala siyang pain nung mga time. May unti naman na yung siguro yung kasi yung mga tinatawag talaga na idiopathic. Yung iba naman na talagang napansin during their high school dahil mga active siguro sa sports o yung iba nagpa-pageant, nagiging self-conscious. So yun yung baka may mild to moderate pain because of physical activity din or yung mga siguro later as we go along. Sa kadalasan wala siyang symptom unless kung very observant ang mother or ang doctor na pupuntahan, kung nagkakasakit, makikita na pwedeng mataas ang isang balikat, tulad ng kanina, nakaumbok, yung isang palikpik sa likod, yung scapula natin. So, yun. In that case po ba, Doktora, may possibility ba na ang isang tao ay hindi naman halata yung scoliosis or hindi visible yung scoliosis? Yes. Meron naman na iba, actually, ang akala lang nila, sasabihin, bakit parang mas maiksi yata yung isang mong leg, yung isang binti? Bakit? Kasi minsan, parang napapansin ng nanay na parang napupudpod yung isang sapatos or kung medyo mahaba yung pants, merong isa doon na yung dulo, mas napapaspas. So, parang doon nila iniisip na ang akala ay leg asymmetry. Mas mahaba yung isa, mas maiksi yung isa. When in fact, pag pina-check up later on, ang nakikita, scoliosis pala ang problema na hindi na siya ganun na pantay. Okay. So, paano po ba, Doktora, madadiagnose ang isang tao na may scoliosis? May mga screening po ba na ina-undergo? So, tulad nung na-mention ko na yung sintomas, yung nakikita ng nag-examine na doktor. Pangalawa, yung x-ray. Kasi sa x-ray may tinatawag na Cobb angle. So, doon yung nakikita sa x-ray at mini-measure yun ng radiologist kung ilan yung degree ng angle. So, ako siguro, sa akin, wala akong naging formal na monitoring kasi hindi naman siya ganun ka-painful. However, during pre-employment exams, physical exams, so syempre may x-ray. So kadalasan, doon ako sa usual same radiologist para nanonotify niya din ako na, ganito yung angulo niya. Kasi pwede mo siyang i-monitor. Kasi alam mo lang, physically, clinically, kung lumalala, kung medyo hinihingal, kasi pwede siyang, pag severe, pwedeng magkaroon siya ng epekto sa paghinga. So, kung hindi naman, wala masyadong, hindi siya nagwa-warrant, hindi kinakailangang mag-serial monitoring ng x-ray para ma-detect
yung angulo. Kasi makikita mo naman yon kung mas nagiging severe yung angulo. Kahit hindi ka doktor, medyo kunani ka, medyo mag-worry ka pag makikita mo yung ganon. However, siguro, sorry, I might need to point out na mas siguro kailangan babantayan pala yung edad talaga. Kasi usually, adolescent ang mas madami. Important yon. So, part ng diagnosis, yung age group, yung demographic na female, mga 3 to 8 times higher siya sa lalaki. So, ang ratio niya 3 to 8 is to 1 male. So, sa US, as high as 8 females is to 1 male. So, kadalasan, pag growth spurt, di ba yung 13 years old onward, sila yung mga, mas nakikita natin, mas unang tumatangkad yung mga babae sa period na yon. So, yun yung kadalasan. So, yan yung important part ng history and physical exam. Kaya may mga pediatrician actually na sila yung mga masigasig na nakaka-diagnose ng scoliosis talaga. I see. So, meron po ba tayong parang tinatawag na levels or severity ng scoliosis? May other forms ba na mas malala? Oo. Sa literature, sinasabi ng mga libro, mga pag-aaral, kapag hindi naman siya umabot ng 20 to 25, okay lang yon, negligible. Actually, meaning, kaya mo siya, pakisamahan, wala ka halos pwedeng maramdaman. Merong iba na nasa, pag umabot, kunyari, ng 15, medyo may konting mild pain. Pero even that, hindi yun nagwa-warrant ng bracing na tinatawag. So, wala kang gagawing intervention. Tapos, inuulit ko hindi talaga kailangan ng self-medication ng pain reliever, kahit yung mga over-the-counter. Tapos, so yun yung below 20 to 25 degrees. Pag umabot ka ng 25 pataas, kadalasan, yun yung mga nasa parang mild to moderate na kailangan ng bracing. So, doon ina-advocate. Kasi pwede sila magkaroon, may times na painful, and then para makorek din na maging upright yung yung gulugod. Kasi kapag hinayaan natin siya na medyo nagkakaroon na ng abnormal na kurba, yung height pwedeng maapektuhan. So, important na makorek natin siya by bracing para yung ma-achieve pa nung mga adolescents, lalo na yung height na nila. Kasi kawawa naman, may mga nabubuli. Parang ako na sanay na ako, tinatawag akong bansot sa family. Sorry, may mga ganun kasi talaga. Dahil yung height medyo, hindi niya ma-achieve pag hinayaan natin. So, that's the mild to moderate. Pag umabot ng 40 degrees pataas, lalo kung very painful, so yun yung minumungkahi na magpa-surgery, mag-opera. Tapos, yung mga very severe form, umaabot sa as high as 80 degrees. So, kailangan talaga doon ang operasyon. So, siguro, bago pa man matakot yung ibang nakikinig sa atin, so, pag may mild pain, tapos, kahit yung nanay, nakita na, mukhang scoliosis to, kung ayaw man nilang dumaan muna ng pediatrician, pwede silang dumiretso sa rehab doctor. So, yung rehab doctor, siya yung specialista kung ano yung gagawin na may tinatawag tayong exercises na design talaga para sa ganito. So, important yon kasi hindi naman lahat aabot sa operasyon. Pero, ang nakakalungkot kapag hinayaan, minsan napupunta sa, sige, magpahilot ka, panay hilot-hilot, ganyan. Minsan, it causes more harm kesa mapaayos. Kasintabi po sa baka may nanghihilot dito nakikinig. Pero, yun talaga, sometimes siya yung nagpo-cause ng delay na kailangan na sana ng intervention, either bracing o kaya operasyon. Tapos, naisip lang na, sige, pahilot na lang muna. Baka may pila, di ba mga ganon? Yun. So, advisable pa rin talaga na magkonsulta sa doktor if makaranas ng pain. Okay, so thank you very much po, Doc, sa pagsagot sa ating first
part of our chikahan. So, sa ating pagbabalik, ipapagpatuloy po natin ang ating chikahan tungkol sa scoliosis. Alagaan ang kapaligiran para healthy ang pamilya. Siguruhing malinis ang inuming tubig at observe proper hand washing para makaiwas sa mga sakit tulad ng cholera, typhoid at iba pa. Show love for Mother Earth at huwag kalimutang mag-reduce, reuse, recycle. Ihanda ang emergency go bag sakaling may kalamidad. Follow us on Facebook for more information. Be clean, live sustainably para sa healthy Pilipinas. Sa alala mula sa Department of Health. Ang araw-araw na paglalakad? Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkaing maaalat, matataba at matatamis. At piliin yung siguradong masustansya. Gawin ito para makaiwas sa mga sakit na diabetes, cancer, hypertension, sakit sa puso at iba pa. Follow na kami para sa karagdagang impormasyon. Let's move more. Eat right para sa isang healthy Pilipinas. Alam mo bang sa bisyo, wala kang panalo? Sa droga, pagkasira ng buhay at karahasan ang hatid sa'yo. Talo ang kalusugan mo't ng ibang tao sa usok ng vape at sigarilyo. Sa labis na alak, peligro sa kalusugan at aksidente ang makukuha mo. Follow us on Facebook for more information. Quit your bisyo now. Tumawag sa DOH Quitline 1558 o sa Helpline 1550. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Walang dapat ikabahala. Andito ang mga bakuna para siguraduhing todo ang proteksyon ng ating pamilya. Bakuna ang pinakamainam na panlaban sa mga vaccine-preventable diseases. Sa mahabang panahon, ang bakuna ay napatunayan ng ligtas at epektibo. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta na sa pinakamalapit na health center o i-follow na kami sa Facebook. Let's get vaccinated for a healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Salamat sa bakuna. Ang malalang sakit, kinakaya na. Ang mga ospital, nakakahinga pa. Nababawasan din ang kaba at dumadami ang mga muling pagkikita. Pero para patuloy tayong maprotektahan, booster naman ang kailangan. Dagdagan ang bisa ng bakuna para dagdagan ang mga makabagong bukas. Palakasin ang kinakailangang ingat para tuluyang makaangat ang lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Isa, dalawa. 2 taon na tayong ipit sa pandemya. Pandemyang ramdam ang tagal ng panahong inagaw sa atin. At hindi nawawala matapos ang pumikit, pikit, pahingang mailap at isang biyayang bihira para sa manggagawang pangkalusugan. Na buhay nila ang itinataya kapalit ng buhay ng iba. Buhay ay binuwis para sa bayang naghihirap, naghihinagpis sa ilalim ng bigat ng COVID-19. 2 taon na ang lumipas nang harapin ng ating mga health workers ang kalabang hindi nakikita, hindi tinatabla ng bala. Marami ang nagdurusa, marami ang tumumba. Ngunit sa kabila ng lahat, ay hindi nauubusan ng pag-asa na sa bawat pagsugod ay di na nila aalalahanin kung sila ba'y makakauwi pa, na araw-araw na nilang makakasama ang pamilyang iniwan at sadyang iniiwasan sa takot na sila'y mahawaan, na balang araw ay makikitang muli natin ang mga ngiti ng bawat isa na walang pumipigil. Salamat para kay Lolo at Lola, Mama at Papa, Ate at Kuya, na ngayon magkakasama pa dahil sa inyong pagkalinga. Salamat para sa libo-libong tao na nakabalik na sa trabaho dahil sa patuloy niyong serbisyo.
Salamat para sa mga batang ngayon nasisilayan na ang ganda ng mundo dahil sa inyong sakripisyo. Salamat. Ang inyong kaligan, serbisyo, at sakripisyo ay hindi nilo. Salamat sa hindi pagsuko. Sa araw-araw ng pagbangon, sa aming maramdaman ito na sa puso ng bawat isa. Kayo ang tunay naming hero. Nandito ang kagawaran ng kalusugan, nagpapasalamat at patuloy na aagapay sa inyo. At nagbabalik ang chikahang pangkalusugan. Kasama pa rin natin si Dr. Jennifer Bibon Gatubay. At atin nga po pinagchichikahan ang tungkol sa scoliosis. So kanina nga nasagot natin yung mga basics tungkol sa sakit na scoliosis. Ngayon naman po, Doktora, meron po tayong tinatawag na myth or fact. Meron po tayong madalas na babasa online or naririnig sa mga marites dyan tungkol sa scoliosis. And magpapatulong po kami sa inyo, Doktora, if myth po ba ito or fact? Sige po. So, our first myth or fact po, scoliosis daw po ay laging masakit. Myth. Pag sinabi natin na fact yan, naku, dadami ang iinom ng pain reliever, baka mag-ulcer sila. It's a myth. So, Okay. mas madalas na painless siya kesa masakit. Okay, so maraming salamat, Doc, sa pag-debunk niyan. Hindi laging masakit ang mayroong scoliosis. So, ang susunod po, ang scoliosis daw po ay hindi naman nagpo-progress into adulthood. Yan ang sagot ko dyan, depends. Kasi, case-to-case basis. Sa iba, di ba, na-example ko na din naman yung sarili ko, if I may set myself as an example again. Sa akin, napansin ko na siguro dahil tumaba ako ng unti, so sa time na yon, doktor na din ako that time. So doon ko medyo napansin na medyo mas kita na siya. Kasi may times na minsan parang nakaangat na yung palikpik na sinasabi sa likod, yung scapula. Pero sa x-ray, parang hindi siya halos kita. Pero yung iba naman, nalalaman lang kasi sobrang lala na, sobrang severe na. Or minsan, nanganak sila, syempre may mga hormonal imbalances din na nagaganap. May ibang pagkapanganak, doon lumala. So, yung mga yon hindi rin naman lahat nauuwi sa surgery. Kasi ang laki-laki talagang factor ng physical therapy. Kailangan ko yung i-reiterate. Magandang pumunta sa PT kasi kung medyo severe, medyo madalas ang pain, parang yung sa mga na-stroke din na pasyente, kailangan at least mga 10 to 12 sessions para makondisyon yung katawan, masanay yung katawan. Tapos until such time na kaya nang gawin, i-replicate sa bahay kung ano yung exercise na itinuturo. Kasi isi-share ko lang, medyo mahirap yung exercise, kailangan ng pasensya. So kung yung mga bagay na yun, hindi mo gagawin, may chance talagang mag-progress siya to adulthood. Meron namang majority naman, wala namang progression na nangyayari. Plus, kung na-achieve mo na yung height mo by age 25 or younger, yun na yun. Wala ka nang kailangan masyadong ikatakot. Kumain ka lang ng masustansya, uminom ka ng gatas, kahit paano, calcium source. Para kung babae, hindi ka magka-osteoporosis. So yun lang yung gusto kong i-share. Siguro if you check may mga YouTube videos, merong mga support group, even abroad. Meron ding mga rheumatologist na mga senior namin na meron silang mga channel sa social media. So, ang nakita ko lang na konting gap is yung mas i-warn natin, lalo yung mga mothers na may mga scoliosis, kung meron din sila, na bantayan, kasi post-menopausal, pag di na nagre-regla ang babae, ando doon, pwedeng mangyari yung osteoporosis. Which is, kung meron kang scoliosis dati, tapos nag-osteoporosis ka pa sa adulthood, as a rheumatologist, doon ako mas gusto kong bantayan dahil yun yung pwedeng lumala yung condition later on. Asian women tayo, alam na yun, risk factor na yun for osteoporosis. So, siguro, wag masyadong ma-depress yung mga bagets.
mga Gen Z na nakikinig kasi hindi siya ganun ka-scary. Ang alagaan mo yung sarili mo, maging regular exercise, proper nutrition and diet para pagtanda mo, walang ibang complication na mangyari like osteoporosis. Okay, so mahalaga talaga na we do our part para hindi mag-progress or lumala yung ating mga sakit. So, ang susunod naman po, Doktora, na myth or fact, swimming daw helps reduce scoliosis. Is this true po ba? Not really reduces scoliosis, but it helps relax the spinal muscles. Kasi yung ang tawag nito, 'di ba pag sa swimming kasi hindi lahat ng swimming yung ang tawag doon, yung mga strokes, hindi lahat 'yon ina-advocate. In fact, ang isa diyan ay tinuturo yung floating. Kasi natuturuan ka na i-balance yung likod mo. Kasi hindi ka na pwede ng mga exercise na parang forward bending masyado, hindi ka na. So, parang yung reverse. So, ang nangyayari, parang inililiyad mo yung chest, parang ka nag-chest out, tapos nai-encourage ka na mag-deep inhalation, di ba, parang deep breathing, para mag-expand yung baga mo, para ma-maintain ka na nakatihaya habang floating. Kasi yung spine muscles, yung muscles natin sa bulugod, sa ibabaw, para yung naka-intertwine na gano'n. Na sobrang nagiging matigas, sobrang nagiging stiff, na yun yung tinatry i-relax ng physical therapy and exercise. So yun yung naitutulong ng swimming. Okay, so ang susunod po, Doc, bad posture causes scoliosis. Totoo po ba ito? It's a myth. Kasi yung bad posture, hindi siya ang dahilan na nagkaka-scoliosis. However, if you observe, kahit doon sa mga wala namang scoliosis, kahit yung mga nagtatrabaho sa opisina na nakaupo ng matagal, hindi proper yung tinatawag nating ergonomics, yung like distance ng paa sa floor, ng chair sa table, ng laptop sa palm, mga ganon. So, kung sino yung hindi maganda ang posture, it will cause pain. Pain ang niya, but not scoliosis per se. So, yung pain sa likod, pwedeng mangyari with bad posture. Okay, thank you po, Doktora, sa clarification na yan. So, ang susunod naman ay perfect para sa mga bagets na mag-face-to-face na yung heavy backpacks daw po ay nag-cause ng scoliosis. Tama po ba ito? Again, it's a myth. Yung backpacks, hindi siya nagpo-cause ng scoliosis. Pero, kung sobrang bigat nung backpack, parang ang mangyayari naman yan, makukuba ka. Parang ang mangyayari, magpo-forward bend yung spine mo para madala niya yung bigat. So I think kung gusto nating i-improvise yun sa mga bata, ang masasuggest ko, instead na i-backpack nyo lahat ang bigat-bigat, kung hindi ka magtutrolley, pwedeng i-separate mo sa both arms yung pagdadala, lalo kung ang daming libro, tapos dadaling mo na yung for whole day mo. So, for our next myth or fact po, Doktora, ang sabi daw, you can correct scoliosis by just sitting up straight or pag inayos natin yung pag-upo natin. Tama po ba yun, Dok? Depends siguro. hindi siya makaka-correct na siya lang. Pero ang laking tulong niya kasi kung proper ang posture mo, ginawa mo yung mga exercises, so, hindi na magpo-progress. Lesser pain, hindi rin siya magpo-progress kasi kahit alam natin na kadalasan wala namang ma-pinpoint kung ano ang pinakasanhi ng scoliosis other than it being hereditary. So, ang tawag namin doon sa medical field ay idiopathic. So, kahit hindi natin alam kung ano yung pinakasanhi, pero yung mga bagay na pwede nating magawa para i-correct yung posture at ma-lessen yung chance na sumakit yung likod, or magkaroon tayo ng abnormal na kurbada ng spine or yung pagkakuba, gawin natin. Kaya depends ang sagot ko dyan kasi hindi siya makaka-prevent at all, makaka-stop na solo siya. Kailangan mong gawin yung iba, especially exercise or physical therapy.
Okay, thank you very much po, Doktora. So yun yung mga myths or facts natin. So thank you very much po sa paglinaw sa ating mga tagapakinig. So siguro pumunta na tayo sa ating iba pang mga katanungan. Kanina, Doc, na-mention nyo po na yung scoliosis ay maaaring mamana galing sa mga magulang. Na-mention nyo na rin po itong susunod na tanong, pero siguro ulitin na lang po natin sa ating mga tagapakinig. May specific age group ba or mga gender na more at risk sa scoliosis? Oo. Tulad po ng nabanggit ko kanina, kadalasan adolescents, kasi yun yung may tinatawag na growth spurt, yung bigla silang tatangkad. At tapos kadalasan sa babae siya unang napapansin, and then majority sila din talaga yung mas nagkakaroon. Sabi ko nga, sa Amerika, umaabot siya ng mga 8 females to 1 male, ganun ang ratio. Or among Asians, 3 to 8 female to 1 male. So, mas madami pa din sa babae. Okay, so sabihin po natin na may scoliosis na isang tao. Ano po ang mga treatments na maaari nilang makuha or kailangan nilang gawin? So, yung mga treatment na pwedeng gawin, nagdidepende yun kung gaano kalala yung kurba, yung abnormal curve. Kasi tulad po ng sabi ko kanina, kung hindi naman siya lumagpas ng 20 to 25 degrees at walang pain, hindi man siya kailangan mag-brace. So, yun yung inoobserbahan lang. Tapos, reassurance sa bata, pero more on, usually yung parents, di ba, yung worried kung may mangyari sa anak nila. Reassurance lang dahil, tulad ng sabi ko, kapag wala na siya dun sa edad na hindi na siya tatangkad, tapos wala naman masyadong pain, hindi tayo kailangan masyadong mag-alala na baka maoperahan, baka magkaroon ng deformity, ganyan. Pero kung nasa 25 degrees pataas, so yun yung kailangan ng, but below 40 degrees, so yun yung mga mild to moderate, kailangan niya ng bracing, lalo kung may mga incidents na sumasakit. At lalo kung lumalaki pa sila, mga less than 25 years old, kasi sayang, may chance pa na tumangkad yung bata. Lalo kung athletic, or kung babae gusto kong mag-model. Di ba? Sayang naman. And then, pag mga, regardless of age, kahit adolescent or not, the moment na nasa 40 degrees pataas, or kung yung very severe, yung mga 80 degrees, yun talaga kailangan ng intervention. In fact, may kilala ako na, may dalawa akong kilala na naoperahan sila at a younger age, sa high school years nila. And then, nung tumanda na sila, tinanggal na yung bakal, yung nilagay na rod sa likod. Kasi wala naman na, it will not do any more benefit doon sa prevention. So, nag-focus na siya, dahil nasa 40s na siya, nag-focus naman siya sa calcium and milk intake para sa, hindi siya, may unti na kasi na malapit na siya sa osteoporosis. Okay, so sana may natutunan yung ating mga tagapakinig sa kung ano ang treatments para sa scoliosis. Pero syempre, bago tayo mag-treat, doktora, gugustuhin pa rin natin ma-prevent ang scoliosis. So paano po ba natin maiiwasan magkaroon ng scoliosis? Yan yung pag inisip mo, we have no way to know kung magkakaroon ba o hindi. Kasi nga, may factor talagang genetic. So, kung meron kang chance na magkaroon ng ganon, for example, kahit hindi mo na si scoliosis, as simple as diabetes, di ba? Ginagawa natin kung ano yung mga lifestyle modification na hindi tayo magkaroon nun. So, sa scoliosis, siguro, as parents, kunyari, pwede nilang i-observe yung bata kung kumusta ba yung growth niya. Tapos pag kinakausap mo, kasi madalas talagang nami-miss out lang siya dahil ang adolescent years ay awkward stage. So, di ba, ngayon, buti nga ngayon, may mga mid-rip, crop top, may mga ganun na damit. Di ba dati, kung mga 90s babies, mas malalaki yung damit. Wala masyadong ganun. So, wala kang way na makikita kasi di naman nagbabody fit yung mga bata. So, yun, early detection starts sa household, sa school, and then kung meron silang school physician or school nurse, siguro makikita. But really, to prevent, wala. We can prevent the progression. We can avoid the progression, proper exercise, posture exercise, etc., but not the occurrence per se.
Okay, thank you very much po Dr. Jennifer Bibon Katubay para sa mga kaalaman tungkol sa scoliosis. So at this point po, Doktora, pwede na po kaming humingi sa inyo ng iyong take-home message para sa ating listeners for this morning. For our listeners, lalo na po yung mga parents ng mga kabataan, yung mga nasa adolescent years or high school, ganyan. If you notice na meron pong parang medyo mas nakaumbok na yung sa paligpik sa likod, yung scapula ng anak nyo, or siguro sa mga girls, kung nagpapataliin ng hair, nagpapabraid ng hair, mau-observe nyo yung mga little things na ganon. Kasi hindi naman tayo lahat na tinitingnan pantay ba ang shoulders, pantay ba ang pantalon, ang shoes, ganyan. Siguro, maging mas mapagmasid na lang. And then, pag yung bata umungot na magpapabili ng shoes, tingnan nyo na din po yung ilalim, kung alin doon yung mas napupudpod, or even yung slippers nila. Kasi, may isang remedy na pwedeng gawin doon para makaless ng chance na sumakit. Maglalagay kayo ng insole. Diba? May nabibili niya na nilalagay pag nag-wear out na yung sa ilalim, yung tinatapakan natin sa rubber shoes, sa sneakers. Pwede yung doblehin o triple pa yun. Kasi may mga remedy. Maganda na nga ngayon na yung awareness online, madami na tayong matututunan, pero be very careful kasi baka imbis na ma-inspire at hindi naman siya ganun kaseryoso, mas matakot pa yung bata. So, let's be guided ng doctor kung kanino tayo nagpapatingin. So sa muli, maraming salamat po Dr. Jennifer Bibon Katubay para sa inyong mga kaalaman tungkol sa scoliosis. So yan po ang ating chikahan tungkol sa scoliosis. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simulan na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ang iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuuang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization, mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, at maglalaan ng buhay. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ng ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health.
Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself. Bigyang oras ang sarili at mga bagay na nagbibigay sa'yo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng malaking Nagtatalog na yan. Pag nawarang sabihin. para maibsan ang ating Nagtatalog ba lang pag nag-reconnection? Paano mahali? Oo. itong respeto ang work boundaries ng iyong Kaya nga, di ba mahali? Dahil sa pandemya ang ating kinakaharap, hindi mapigilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Kumusta mo na ba sina lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw o sino man sa iyong kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional, tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo, kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Ayan, so nakatutok pa rin kayo sa programa ng DOH Bicol na Chikahang Pangkalusugan. So, ayan nga po napanood natin yung chikahan natin tungkol sa scoliosis kasama si Dr. Jennifer Katubay ng BRTPH. So, ngayon naman pumunta tayo sa ating mental health exercise for today at makakasama muli natin mula sa Health Promotion and Communications Cluster na si Maite Denise Bobe. So, Denise, ano ang ating mental health exercise for today? And so, ang ating mental health exercise for today ay spend more time at home. So, narito pa rin tayo sa panahon ng COVID-19 pandemic. Ilang taon na rin ang nakalipas. Hindi pa rin natin matatago yung meron tayong mga iba't ibang bagay na nakakapag-stress sa atin. So, ngayon naman, kaya napaka-importante po na pangalagaan ang ating mental health, hindi lang ang ating physical health. So, narito po yung mga benepisyo or yung mga benefits of spending more time at home. So, ang una po ay ang working from home or yung pagtatrabaho sa bahay. So, sa ibang hindi naman lahat ng ahensya ay fully naka-recover pa from the pandemic. So, yung iba po ay nagpapa-work from home pa rin at yung iba ay nasa skeletal naman po. Pero, kung weekend naman po or anything na kailangan ng work from home, mas maganda po na tumutok pa rin tayo sa trabaho kahit tayo ay nasa bahay. So, ang pangalawa naman po ay spend more quality time with loved ones. So, bago pa man ang COVID-19 pandemic, syempre napaka-importante po na meron tayong oras bukod sa trabaho or bukod sa iba nating gawain na mag-spend time tayo with our family or friends. So, maraming tao po ay busy, no? Lalong-lalo na yung mga students, yung mga working students na rin, pinagsasabay yung trabaho and pag-aaral. And of course, yung mga private and public employees na araw-araw po na pumapasok sa trabaho at nagko-commute. So, it's very important po na bukod dito, wag muna tayong masyadong lumabas or gumala at mag-spend time naman tayo, quality time with loved ones. Simple hug or simple kiss or simple mano. Very much appreciated po ito ng ating mga loved ones. So, ang pangatlo naman po ay find creative ways to stay connected. Of course, sa social media, spend more time in the kitchen. Ayan, so
let's learn a new hobby. Wag lang puro tayo kain ng kain. Let's eat healthily, ano? And then prioritize physical and mental health. And of course, hindi natin to lahat magagawa. Isang bagay na nakaka-benefit tayo sa pag-stay at home ay nakaka-save din tayo ng pera. So, ayan po ating mga mental health tips or exercise po for today. Ayan, so maraming salamat Denise sa pag-share ng inyong mental health exercise for today. So sana maraming natutunan ng ating mga tagapakinig and tagapanood sa ating mga naging chikahan ngayong araw. So siguro dyan na rin po nagtatapos ang ating chikahan. Sa muli ako si Maxine. At ako si Joanna. Ayan. At lagi po namin pinapaalala na pangalagaan po natin ang ating kalusugan, hindi lang po yung ating physical health, kundi pati na rin po ang ating mental health. At kahit po tayo po ay nasa gitna pa rin ng pandemya, kaya palubos pa rin po namin pinapaalala sa lahat na sundin po natin yung ating mga health protocols, especially now na pa-increase po yung COVID-19 cases sa Bicol region. And so, sundin nga po natin yung health protocols tulad ng pagsuot ng best fitted mask, hand washing o kaya hand sanitizing, social distancing, and pag-ensure ng airflow. Iwasan din po natin yung tinatawag natin na 3Cs, close contact, close spaces, and crowded places. At also, kailangan din po natin i-observe ang self-isolation and early consultation once naka-experience or na may naramdaman na po tayong sintomas ng COVID-19. So, on top po nitong mga personal practices, hina-highlight din po ng DOH Bicol yung patungkol sa pagbabakuna and pag-receive ng required number of booster doses. Dahil nga po, napatunayan na din natin na effective ang ating mga bakuna dahil bumaba ang COVID-19 cases natin sa mga nakaraang months. Kaya po, kung kayo po ay eligible na for the booster doses dahil nag-wane po ang immunity over time, ay kailangan na po natin na magpa-booster para patuloy pa rin po nating mapababa ang kaso ng COVID-19. So, magandang tanghali po sa lahat and tumutok po ulit kayo sa ating chikahang pangkalusugan for next week.